my name is Marco and I'm the travel blogger behind the Pinoy Traveler. And today, hindi tayo mag-review or mag-feature ng destination, kundi mag-review tayo ng item that you might want to use in the future. And probably nakita niyo na to sa online and you are planning to buy it or you're thinking if it's worth it but to buy. Kasi sa online, ang daming misleading, ang daming manloloko. Parang yung ex mo, niloka, di ba nga? So anyway, bago mapunta pa tong usapan to, let's start the review this item. And this item is called the air cooler, or minsan dinatawag din nilang Artic air cooler, or they call it personal air conditioner or personal air cooler. So whatever, kung ano man gusto nyong itawag dito. Pero I just call it personal air cooler. So yan, ito yung size niya. So ito yung itsura niya. So, by the way, yung original box niya, tinanggal ko na or tinapon ko na. Kasi usually, pag nakakarsibo ka ng item or product dito sa bahay, tinatapon ko na yung box. Kasi wala nang space and at the same time, parang nagiging kalat na siya. So, tinatapon ko na siya agad-agad. So, pag binuksan mo yung box, ito agad makikita mo. Ito yung item, ito yung air cooler. And then, it comes along with a USB cord and then also the manual. So, please check the manual kasi din sa manual, makikita mo yung specs niya and then also how to use this air cooler. So, usually, this air cooler, ilalagay nyo sa flat surface kasi minsan nag-leak yung water niya. So, let's start discuss yung pinaka appearance, sorry, yung outside niya. So, nagdala ako ng Coke and can dito para makita nyo kung gaano kalaki talaga itong itong personal air cooler na ito. So, ayan. Okay. So, parang mas malaki lang siya ng konti sa dito sa Coke and can. So, very portable siya. Hindi naman siya ganun kalaki. Hindi naman siya ganun kaliit. So, pwede mo siyang dalhin sa sala or sa room. Very eye-catching siya. So, the reason why binili ko siya sa online kasi ang cute-cute niyang tingnan. And very personal talaga yung air cooler na to. Ayan. So, sa taas, andito yung buttons niya. So, andito yung power button. Andito yung para i-adjust yung speed ng fan. And then, andito also to adjust yung color. Para mamili ka kung anong kulay ang gusto nyong makita. So, maganda siya tingnan, lalo na sa gabi. And then, ayan, sa harapan, dito binubagay yung lamig. And then, sa likod, andito yung fan. So, andito din nilalagay yung USB port para mag-work siya. Ayan. So, the reason why lumalamig tong, tong air cooler, kasi pag tinanggal mo tong, ayan, tong screen na to, makikita mo, meron siyang white. So, ito yung tinatawag nilang filter. So, para pag nag-opening fan sa likod, so, lumalabas dito yung hangin. Ayan. So, sa gilid, makikita nyo, meron siyang lagay ng water. So, mga at least 2 glasses of water, mapupuno na siya. And, yung water na yun, it will last like 6 to 8 hours. So, depende sa init ng panahon or depende sa init ng kwarto nyo. So, kung mas mainit, mas mabilis siyang ma-absorb na itong filter na to. So, sa ilalim, meron siyang basin. So, dun merong water sa pinakababa. And then, itong filter na to, itong white thing, ito, white papers na to, ina-absorb na yung water. So, pag nag-start na mag-fan or yung LSE parang mag-move. So, ayan, dito naki-filter hangin. Kaya, pag lumabas yung hangin, malamig. So, guys, just to inform you, mas malakas pa rin yung electric fan. Pero, the good thing about this product is meron siyang lamig na binubuga kasi nga meron siyang water and then merong filter. Pero, hindi napapalamig nito yung buong kwarto. So, basically, meron lang siyang certain part na napapalamig. Parang, etong part lang ng air na to na mapapalamig. So, it's advisable for this personal air cooler, lalo na yung nag-work at home, yung may sariling table. Kasi mapapalamig talaga na yung itong part na to, magiging pressed ko talaga siya. So yan, ibalik natin yung screen niya. Ayan, di ko na siya mabalik. Ayan. So paparinig ko sa inyo kung gaano siya kalakas. Ayan.
So ito yung law. Ayan. And yung medium. So ito yung pinaka-high. Ayan. So hindi naman siya annoying. So meron siyang tunog pero hindi siya annoying pakinggan. Kasi very tolerable naman siya. So pag matulog ka, kahit ilapit mo siya, hindi siya ganun kaingay. And then, usually, dapat itong air cooler to mga siguro mga tatlong dangkal from the, yung layo mo siya. So, mga tatlong dangkal. So, try mong ganun. So, para maramdaman mo talaga yung lamig niya. So, mas closer, mas better para mas malamig. Ayan. And sa gilid na ating ilaw niya. So, nag-iiba-iba kulay siya. May green, may red, may blue, may white. So, it's your choice kung anong gusto mong kulay. So, maganda talaga siya pag sa gabi. So, usually, pag natulog ako, nakapatay yung ilaw. So, very, very maganda siya tingnan sa gabi. No, nag-iiba-iba siya ng kulay randomly. Ayan. Hindi siya ganun kaingay, guys. So guys, may tips pala ako dun sa mga nagbabalak bumili online or sa mga first timer. So first tip, maipapayo ko sa inyo kasi when you go to online shop, like for example in Lazada or in Shopee, first you need to search the item. So meron siyang search bar and then search in air cooler or Artic air cooler or personal air cooler, and makikita nyo lahat ng item doon. So, usually, pare-pares lang siya ng product, pare-pares lang siya ng specs, nagkakaiba-iba lang siya ng presyo. Depende kasi yan sa seller kung magkano niya ibebenta yung item. So, iba nagbebenta ng 500, iba nagbebenta siya ng 600, 550. So, it depends sa seller. So, you need to search all the items na same product siya. And then, para makita mo kung alin doon yung pinaka mura o yung pinaka-affordable. And then, second one is, eto, super halaga na ito, is yung review. Kasi doon, makikita nyo doon yung positive and negative review ng previous customer or clients ng product. So, makikita nyo siya below doon sa picture and then sa specs nung item. So, very, very important na i-check nyo yung mga reviews ng item. So, ako personally, kahit medyo mahal yung item, basta maganda rin review nung item or dun sa seller, dun, yun yung binibili kong item. So, third one is yung picture nung item. Kasi minsan may mga misleading na mga picture sa online shop. So, you need to make sure na you need to check the picture as well as the specs kung yun talaga yung binibili mong product or the item. And then lastly, if you have like time, you need to search sa mga blogs and then sa YouTube and other social media accounts. Kasi for example, dun sa mga YouTubers, they reviewed this item, like their personal reviews, and then makikita mo how it looks like, and then kung worth it ba siyang bilhin or not. So those are the tips that I can, you know, advise to you guys na bago kayo bumili na online. So you need to check the price, the review, and then the specs or the pictures of the item, and then do some research online or other social media accounts para, you know, makita nyo talaga yung right product na gusto nyong bilhin sa online. So, let's go to the final verdict of this personal air cooler. So, okay naman siyang bilhin, pero it's very advisable lang to dun sa mga may extra money na or kayang bumili ng ganitong item. Kasi again, 599 pesos siya or 500 pesos sabihin natin. So marami ka nang mabibili na item doon ng mga basic needs natin sa bahay, mga food natin. So kung may extra kang money, so you can buy this one then for personal use. And then kasi yung 500 pwede mo also siyang bili ng electric pan. So, mas okay pang bili ng electric pan kasi electric pan, mas malakas siya. And then, itong personal air cooler, personal lang talaga siya. Sarili mo lang siyang, sarili mo lang yung mapapalamig nito. Kasi kung meron kang
kasama sa bahay. So hindi talaga siya mapapalamig. Hindi niya mapapalamig yung buong kwarto. Hindi niya mabibigyan ng hangin yung housemate mo o yung kasama mo sa bahay kasi personal lang talaga siya. So malamig naman siya, pero again, meron lang siyang specific distance na mararamdaman mo yung lamig. So the closer, the better. Ayan. So I buy this item is kasi ang cute yung tingnan. And at the same time, very portable. Pwede mo siyang dalhin, for example, if you will do have like a camping or travel, pwede mo siyang dalhin kahit saan. And you can use a power bank para mag-on siya. Okay, so yun. So I hope na-discuss ko sa inyo ang tama itong air cooler. And if you have like questions or concerns, you can just leave a comment below. Hopefully, nagustuhan yung review ko about this personal air cooler. So, hopefully, makapag-review pa ako ng mga iba-ibang products na magagamit nyo in the future. And hopefully, makapag-subscribe kayo sa YouTube and then hit the bell button para every time na may review ako, ma-notify kayo. So, again guys, so hope to see you on my next review or next video. So, again, my name is Marco and thank you for watching.